So quickly, I would like to share a message that is very relevant towards the end of this year. In 2025, meron akong nilagay na title dito Grateful Hearts, Faithful God. Can you say amen to that? Grateful hearts, faithful God. If we are grateful, even if we're not, He will always remain faithful. Bisan usay, daghang itong mga sablay sa itong kinabuhi, pero ang Ginoo faithful gyapon. Tabangan gyapon ta niya, luwason gyapon ta niya, because that is the nature and the love of our God. Muna importante kaayo nga magiging grateful ta. Kabalo ka ang tao nga ungrateful, wala gyud nay paingnan. Naay gamay madawatan, magyaw-yaw, magpagulbul, maura ni. Lord, 100,000 man to akong giampo, nalong 10,000 raman ning giabot. Kabalo ka, kung mapasalamaton ka sa 10,000, dili lang 100,000 ang mabot sa imo, basig 1 million pa. How many of you believe in that? Palakpakan natin ang Panginoon. The primary Hebrew concept for gratitude is hakarat hatub. Ang Greek word, ang Hebrew word na is hakarat hatub. Ano ibig sabihin nun? Wala yan sa outline ko. Ano ibig sabihin nun? Recognizing the good, emphasizing actively, and noticing blessings. Kada bang mapasalamaton pa mi, magamay madako, salamat ha. Lord, salamat Lord ha. Thank you kayo Lord. Magamay madako, nagampo kag naiki, pero ang gihatag sa imo ha. Anta, Lord, salamat gihapon. Di ba? Di man ibaw akong giampo, Ingon ang Ginoo kay mo tubag sa itong mga pagampo. Na yung mga panahon, nang iyang tubag, usa ka testing sa imong karakter. Pag mapasalamaton ka, labi na sa tao nga naghatag, di ba? Usahay bitaw ka nang maghatag ka niya, wala man lang kay madungong nga, uy, salamat ha. Ang uban nga naghatag mo pa'y mingon nga, salamat ha. kay dili lagi mo pasalamat yun, kay nga naman, at siguro nakagusto sa brand sa gihatag. No? But by the way, I just want to recognize somebody today that I love her. No, I love her so much, being the nanay of our team every time we go out in missions. She's here with us today. I did not expect na makita pa mi. Tung naa siya sa NCC Mall, nag-join siya sa tuwa. Pila pa tayo mong edad na 82. Pila nakakaroon? 89. Nanay Rachel Costello. Pwede mo tindog si nanay. No? Kaning si nanay, mo ni nagpakaulaw sa mo dito sa Thailand. Kaya kami maulaw mo sakay motor na kung ano. Yeah, there was a time, pero santo siya, unfortunately, wala na si Ate Helen. Umamunto iyang partner, o si Ate Bing. Pagtanaw nila, sakay sa single na motor, ana si Ate Bing o si Ate Helen, manakay ta diha. Ana po si Pastor Rachi, unya, umasagta, mawala ta. Isa naman ko na makasakay. Niambak bitaw na si Nanay Rachel sa motor. Ana siya, let's go. Basta ang mga demure na nagulat-ulat nito, ningon sila, tara na, sakay na ta. So, Nanay had never been a problem to me, a burden to me. For how many border crossing, nag-backdoor pa mi. Nagsakay mi bangka nga walay kating. So, 89 years old na siya karon. The last time she was with me was 84 with Doc Himes, dito sa border. 84 with Kim, I think. Nakauban na mo. So, makita nimo ba na bisan sa iyahang edad, ginagamit gapon siya sa Ginoo. No? Kinsa sa inyo diri 80 pataas. No? 80 na, wala pa, no? Ang uban siguro naka-80 na, pero ang 80 wala pa. Okay, so I would like also to recognize somebody from
Australia, wala ko kaila siya ganina. No, pero barkada kami anito una, sige rami hudyaka ani. Si Sister Arlene, no, from Australia, ikso ni Ninang Juliet, ibuok pamilya niya na ni karon. No, welcome po, Arlene. So, ano po siya kanina? Siya, asa ng simbahan ni, kaila ka ni John Minjola? Anak ko, Lynn. Kaya bang, you know, there are people in your lives na usahay ka ng, kalimutan ka ba, anaalay sila. But then, suddenly, when they appear, you know, you have a relationship with them. So, it's very important. It's very important to be thankful and grateful to God. Now, Lamentation 3:22-23. Because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassions never fail. Napakagandang statement ito eh. His compassions never fail. Because of His great love, His compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. Sabi mo doon sa katabi mo, God's love is new every morning. Great is thy faithfulness. 2025 may have challenges, uncertainties, at surprises. Pero we are here standing because God was faithful. Today, we reflect, thank, and declare grateful hearts for a faithful God. Today, we declare grateful hearts for a faithful God. The very reason why we are faithful, the reason why we are grateful rather, because He is always faithful. Wala gyud tayo masulti sa Ginoo. Kung naman tayo mga kahibus usahay sa Ginoo, layo ra kay na ikumpara no sa nindot na plano sa Ginoo sa tuwa. So there are things that we need to observe. No, in this 2025, number 1, God carried us through every season. Tanan nga season sa atong kinabuhi, no? Adunay season of need, adunay season of abundance, adunay season of lack. There was a season of lack. Nakanang kulang-kulang gid ba? But God was with us in all seasons. Because He is the God of all seasons. In Isaiah 43 verse 2, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, Tagalog ako ang gibutang diri. Isaiah 43 verse 2, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Can we flash it now? Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok. Ano ibig sabihin nito? I have a friend in Manila, me and Pastor June. We have a friend in Manila in the name of Bishop Luis Boy Baldomaro, who created or unsay tawag ana kanang naghimo og song ba? No, nagbuhat siya kanta, ang title, Kasama Natin ang Diyos. No, marami sa inyo, alam niyo yung kanta na yan, di ba? Ito yung verse na ito, Isaiah 43 verse 2. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog, kasama natin ang Diyos. Yung song na yan, how many times I was crossing the border, and you know, the authorities are always, their eyes are always with us. Nung nag-cross kami sa Laos, kasama si Nanay Rachel, si Dong Himes, when we were at the border, lahat nakatingin sa amin, alam nila na siguro na natunugan na nila na we're missionaries from Philippines. Lahat yan nakatingin sa iyo. Yun lang kinakanta ko tuwing tumatawid. Dumaan man ako sa ilog, di ako nalulunod. Lord, make these seeing eyes blind. When I was in China, no, I always recite this from Brother Andrew. Lord, when you were here on earth, you make the blind eyes see.
But today, I declare that make the seeing eyes, the authorities at the border, blind in Jesus' name. And how many times we crossed the border na ang among mga Bibles were not detected, even with the scanner, because God is always there to protect us. Ano man ang sitwasyon mo sa umagang ito, God is always there with you. Hindi ka malulunod, hindi ka masusunog. Gaano man katindi yung apoy ng problema mo ngayong umagang ito, hindi ka masusunog. Always remember Shadrach, Meshach, and Abednego. Ngayon palakpakan natin ang Panginoon. Always remember Shadrach, Meshach, and Abednego. God did not prevent them to walk through the fiery furnace, but God was with them. Kasama nila ang Diyos, naglalakad doon sa apoy, kaya hindi sila nasusunog. Not even the smell, no, doon sa fiery furnace. Now, may moments na mahina tayo o natakot, pero God's compassions never fail. Bawat araw ay may bagong biyaya at proteksyon. That is why today, our declaration, kung andito tayo ngayon, ang Diyos ang nagdala sa atin dito. Uulitin ko, kung nandito ka ngayon, ang Diyos ang nagdadala sa iyo dito. Palakpakan natin ang Diyos. Pangalawa, God turned our pain into purpose. Minsan nakafocus tayo sa pain. But at the end of the pain, we will realize, it has a purpose. Doon pa lang natin malalaman, okay, mao din yung purpose sa Ginoo. Mao din gialaw sa Ginoo ang problema. No, tungod kay naday siya purpose nga baguhon niya nga akong kinaiya. Because most of the time, it will always, God will always deal with our character. God will always deal with our attitude. Minsan doon tayo tinatamaan eh. Kaya nadidelay yung mga blessings natin. It's because the attitude is not yet fixed. God is our creator and He's the only one who can fix us. Siya lang. Ha? Sabi dito, Romans 8:28, all things work together for good to them that love God and called according to His purpose. Kung ikaw naglay kay ginagian sa imong kinabuhi, unya kabalo ka nga pinangga ka sa Ginoo, gigugma ka sa Ginoo, wala kay dapat kabalakan. Wala pa nahuman ang pelikula, kabalo na ka sa ending. Madaugon ka pag-abot sa ending. Di ba? Mula ka ng mga teleserye ba? Along the way, makauyab, mamatay ang uyab. No? Mula Cardo Dalisay, saan tawag ka na? Batang Quiapo. Lain-lain na ang leading lady, pero ang ending bisag pila pa kabala ang igo sa lawas ni Cardo. Ang ending buhi gyapon si Cardo. No? Buhi gyapon si tanggol day. No, buhi gyapon si tanggol. Bisag unsa pa ang mabot sa imong kinabuhi, madaplisan man ka, maigo man ka, basta kay di lang ka muundang, pasaligan di ka, pag abot sa Ginoo, buhi paghapon ka. Amen ba? O dili lang buhi kung dili madaugon. Importante, na may upan po nga, buhi lagi pero gutay-gutay lagi kayo ang lawas. No? Ang gingon sa Ginoo, you are like more than conquerors in Christ. More than conquerors. Kana bang kung kanang imong asawa, conqueror na, ikaw, more than conquerors. Uy, murag walay mo agree nga mga bana. No? Si Doc lang ni-agree, pero hinay kayo. Amen. murag na yun, nagkuhit sa kilid. you know, we are more than conquerors in Christ. Sinabi din dito, ang mga trials at challenges ng 2025 ay hindi nasayang. Lahat ng pinagdaanan mo for 2025 has a purpose. And it will always serve God's purpose. Nawalan ka. Pero bago nagtapos ang taon, ibinalik ng Diyos. Mas maganda pa, napaganda pa, kaysa original.
importante malaman natin na kung ano man ang pinagdadaanan natin, alam natin may patutunguhan ito. We know and we know that the ending will be a happy ending. Sabihin mo doon sa katabi mo, huwag ka mag-alala, happy ending to. Ang mga luha at struggles natin ay nagiging testimonies ng kanyang faithfulness. So what is the declaration? What was meant to break us, God used to build us. Ito yung pinakagusto kong declaration eh. No? What was meant to break us, God used to build us. Unsa man ang giplano sa yawa sa imong kinabuhi, to break you. But God used it to build you. Muna karon medyo naligon gyud ang imong kinabuhi ba no? Maka nay problema nga maabot, mo ana dayon ka. Naagi na ko ana. Di na ko mahilad sa yawa because I've been there. And now God will do it again. And this time it's better than the original. Hallelujah. Palakpakan nato ang Ginoo. Last, we finish with gratitude and step into the future with faith. Importante ito. We finish with gratitude. Magtapos ta sa 2025 nga naay kasing-kasing nga mapasalamaton. Dili kasing-kasing nga puno sa reklamo. Diba? Dili kasing-kasing nga puno sa bagutbot. Nanggingon sa kanta, sige bagutbot, sige bagutbot, ang yawa ray mahimuot. Sige bagutbot, sige bagutbot, ang Diyos di mahimuot. Pag magsige kag bagutbot, yawa ragay mahimuot. Oo. Ang uban, kinuhitan na sila. Diba? Wala mo kayo mahimo atong reklamo. Unsa ba atong mahimo? Na siya man ang naghimo sa tanan. Psalms 103 verse 1 and 2. Praise the Lord, my soul, all my inmost being. Praise His holy name. Praise the Lord, my soul, and forget not all His benefits. Forget not all His benefits. Ayaw kalimti nga sa imong kinabuhi, no? Ayaw kalimti nga sa imong kinabuhi na ay benepisyo nga gihatag ang Ginoo. Amen ba? Tuod na ay mga kasakit, pero ayaw ka bala ka. Ang ending lagi na, happy ending lagi na. No? Ang ending lagi na, mamingyo yun na si Tanggol. Ambot kinsi minyuan. Okay? Prophetic declaration. Ito, importante ito. I pray that this year end, ito mawala sa atin. Ha? Una, release regrets. Embrace lessons and trust God for 2026. Palakpakan natin ang Panginoon. Okay? Ulitin ko. Release all the regrets. Tanan mga pagmahay, tanan mga pagbasol, i-release niya ito sa Ginoo. And then embrace the lessons. In every situation, palagi ko sinasabi ito, in every unfavorable circumstances sa buhay mo or circumstance sa buhay mo, always remember, no? Dapat tandaan mo yan, you are a student, not a victim. Sa tanan mong problema, dili ka biktima, estudyante ka, that you need to learn from Him. Dili kayo magsige kag yaw-yaw. Ibilin na tanan sa 2025. I-release na tanan sa Ginoo. Lord, tanan akong kasakit, tanan nga mga pagmahay nga akong gibati, ako ning i-release sa imuha Ginoo. And in 2026, I declare, and I trust you, that is the best for 2026. In closing, let gratitude be our response and faith be our confidence because great is His faithfulness. Pag musalig ta sa Ginoo, malipay yun ang Ginoo sa tuwa. Labi na kung dili kayo maayo atong sitwasyon, niya musalig yapon ta niya. Joseph was in prison for how many years? And yet, he is still hoping that one day the Lord will remember him. And true to tell, one day. Say it with me, one day. Say it with me again, one day.
the Lord will remember you. The Lord will remember you. Uy, nagsaad man di ay ko kang Dugheim sa bagong sakyanan. No, wapo ra ba itong, sa ba itong iyang paboritong sakyanan? Iya man ang pre-request ako ha. God can remember you. In 2026, God will remember you. Palakpakan natin ang Panginoon. As we thank God for 2025, we declare by faith, the faithful God who sustains us will surely finish what He started. Philippians 1:6, He who began a good work in us, He is faithful to put everything into completion. Kung ano man ang inumpisahan ng Diyos sa buhay natin, tatapusin niya ito ng maayos. Lahat tatapusin niya. Lahat ng magandang bagay na inumpisahan ng Diyos sa buhay mo, tatapusin niya. There are unfinished work of God in your life. Wait for it. It will certainly come and it will not delay. Hallelujah. No, palakpakan natin ang Ginoo. We step into 2026 covered by grace, strengthened by faith, and positioned for greater glory in Jesus' name. This is our closing declaration. And wait for this. 2026, we declare the best has come. Come on! 2026, the best has come. Ambot sa inyo, basta ako, excited ko ng 2026. Naidagang mga damgo, mga pangandoy, mga giampo, pinanakatuig, karon 2026, may tabo. Palakpakan nato ang Ginoo.